So ayo, what's up sa inyo? So ngayon may bago na naman tayong video. So marami kasi nagre-request. Actually hindi request. Tanong. Actually marami pa lang nagtatanong. Matipid daw ba sa gas yung kinabit ko na na 28mm carburetor dun sa Earl 150 ko? Kahit ako hindi ko alam kasi unang-una walang fuel gauge yung Skygo Earl 150. So paggas lang ako ng paggas, gamit lang ako ng gamit, gasolina. So wala rin akong basihan kung matipid ba o malakas ba sa gas yung 28mm na carb na kinabit ko dun. So ngayon, susubukan natin, at least magkakaroon tayo ng basis, di ba? Hindi man sobrang accurate nung test na gagawin natin, at least meron tayong basis. So kung paano yung ginawa natin nung nag-fuel consumption test tayo ng 24mm na carb natin na needy. So ganun lang din yung gagawin natin na fuel consumption testing ngayon sa Earl 150 natin. So applicable to sa lahat basta naka CG 150 na makina. So kahit yung ano pa yan, yung Motoposh na Pinoy 150, King 150, kahit yung mga Rossi pan-tricycle na 150, so applicable din to kasi same engine lang naman yun eh. So basta CG 150 yung makina mo, applicable tong test na to sa'yo. So ano ko lang din na yung carburetor na testing natin is naka-tono siya, optimal condition yung tuning niya dun sa motor natin. So kung mapapanood nyo lang yung nakaraang video natin, makikita nyo dun kung ano yung mga jettings and kung paano natin tinono. So sa mga gusto makapanood nun, panoorin nyo na lang. Ilalagay ko yung link dito sa description nitong video na to. So ayun, simulan na natin yung testing natin. Let's go! Para malaman natin kung gaano karami ang kukonsumuhin nito sa isang litro o ilang kilometro. Ang gagawin muna natin is i-drain muna natin ulit yung tangke hanggang dun lang sa reserve. Yung reserve ititira natin. Sasalin natin siya ng saktong 1 liter. Then titignan natin kung ilang kilometro yung tatakbuhin. So yan, i-drain ko muna yung kung anong laman ng tangke. Except dun sa reserve. So ito na, i-drain na natin yung tangke. Patutuluin lang natin yan hanggang sa tumigil. Okay? Ayan, mauubos na yung laman. Ayan. Ayan, halos mauubos na. Okay, wala nang dumadaloy. Patayin na natin. Then salin na natin ang saktong 1 liter. So ayan. Ayan yung liter. Tapos ayan yung gas natin. So sakto 1 litro yan. Ganon din kung paano natin tinest yung 24mm natin dati. Ganon din to. Ganon din yung proseso. Parehas lang. So lalagay ko na lang yung link nung pag-testing ko ng 24mm sa description nitong video na to para mapanood nyo din. So tara, isalin ko na to dun sa tangke ng Earl 150 natin. Then testing na natin kung hanggang ilang kilometro mararating nitong 1 litro na to. Ayan yung Earl natin. Ating 28 na UMA VR. Alright, let's go. Tignan natin kung hanggang saan na mararating ng ating 1 liter. Ang biyaheng walang destinasyon. Oh, bago pala natin makalimutan, 0-0 natin yung trip. Ayan, 0-0 para makwento natin. Okay, let's go. Yung gagawin pala natin, city driving lang, hindi tayo wawalwal masyado. Mga ganto-gantong throttle lang tayo. Tipid, kung magkatitipirin natin, titignan natin kung ilang kilometro mararating pagka tinipid-tipid natin. Ganto-gantong tiga lang. Huwag natin masyadong galitin. Kasi pagka ginalit natin ang ginalit yung makina, given na yun, malakas talaga sa gas yun kapag kawalwal tayo, di ba? Eto, banayad lang tayo manakbo ngayon. I mean, naintindihan ko din naman yung iba kung bakit maraming nagtatanong kung malakas daw ba sa gas yung upgrade na ginawa ko. Kasi siyempre ang mahal na rin ng gasolina ngayon di ba? Napakamahal na rin. So siyempre, ba't ba natin gugustuhin yung malakas sa gas, di ba? And eto na, magkakaalaman na. So kaya natin tinestig ng gantong oras kasi ito naman yung usual na pang araw-araw natin gantong status ng traffic, di ba? Ganito yung traffic, ganito lang din tayo magpatakbo. So titignan natin ang fuel consumption sa pang daily lang. Mas konti-konting overtake, di ba?
Grabe na talaga traffic sa Pilipinas ngayon. Ay nako. At least ito, mabigyan natin ng idea yung mga gusto mag 28mm na carb. Mabigyan natin sila ng idea kung kamusta ba kumonsumo ng gas. Kasi yung iba nabibiti na sa power ng mga motor nila. So kino-consider na rin mag-upgrade ng mas malaking karburador para kahit paano lumakas-lakas ang power ng kanilang motor. Alright, takbong pogi lang. Ngayon ay nakaka5 kilometro na tayo. Mababaw lang tayo pumiga kasi tinitipid natin. Hindi natin minawalwal. Mababaw lang yung piga natin kasi malakas naman na sa humila eh. Currently naka 1536 tayong sprocket. Konting naman humihila na sa iyo. Kaya pagka ganito, kahit naka 28 tayo, pwede tayong pumiga ng mababaw lang kasi malakas na siya eh, oh. Hihilahin ka na niya. Ayan, makikita nyo yung fuel consumption test natin sa ganito ka-traffic. Kung ilang kilometro tatakbuhin pagka halo-halong traffic at may maluwag. Ba't ako dito dumaan? Napaka-traffic. Dito na tayo, ayoko na dito. Ito talaga magmotor sa Manila. Pag di mo ginawa ito, di ka makakauwi agad. Tagal ko na kasing kinabit itong carb natin. Ultimo ako, hindi ko alam kung nakakatipid ba ako eh. Kung nakakatipid to, masyadong malakas. Hindi ko rin alam eh. Uy, nakaka-30 na tayo. Hindi na masama guys. Maabot tayo ng 30, tas okay pa rin. Classic din si kuya. Lilinawin ko lang, baka yung iba kasi magpalit kayo ng carb na iba ang brand, o makatsamba kayo yung peke, kasi marami na rin peke ngayon. Mga experience ko sa ganun, ang hirap ito nun. So baka mamaya iba yung result na makuha nyo, mamaya malakas pala sa gas. So itong carb na nakakabit sa akin, UMA VR na 28mm. So yun yung ginamit natin sa testing natin ngayon. Ma-advise ko rin itong carb na to kasi napakaganda nitong carb na to guys. Napakaganda, napaka-responsive, napakadaling ito, no? Kaya kung magpapalit din kayo ng carb, highly recommended ko itong carburetor na to. Ilang motor na kinabitan ko ng ganito na hindi ako nagka-problema. Ang kinabitan ko motor na ganito
apat na. Maganda talaga tong carb na to. Kasi ako pag nagkakabit ako ng mga pyesa sa motor, lalo performance, hindi ko na siya tinitipid. Doon ako sa original. Tulad nito, ito nga Uma VR yung kinabit natin, di ba? Huwag tayo magtitipid kasi performance ng motor natin yan eh. Saka pang matagalan din naman natin gagamitin yan. Kaya, yun lang mapapayo ko. So pagka nag-upgrade kayo, lalo sa performance, huwag punin yung titipirin. Paglaan ng punin talaga ng budget. Dahil hindi din naman kayo magsisisi pag naikabit ninyo magandang klase ng pyesa. Aabot pa ng Manila yung ano natin. Manila na yun eh, yung kanto na yun eh. Hindi mo kayong Tato Manila 1 litro. Hindi na masama guys. Ayan, nasa Manila na tayo. Ayan, tingnan nyo yung street sign Sobel Rojas, City of Manila. 36 na Mauna ka na, sanay na akong iniiwan. 37 na tayo. Na-expect ko Makati pa lang mamatay na eh. Ngayon Manila na to. Wow, so ang tipid guys, ang tipid. Basta wag yung wawalwalin. Tsaka dapat tonado. 38 na tayo, 37.9 na 39 na, grabe. Kita nyo naman sa Manila na tayo. Grabe, 1 litro natin na yun. Paura na to. Walwal, sige. Afternoon sir. RCR na lang ba sir? Saka license. Sky go. Kala ko nga hindi. Salamat sir. Na, kinilig ako dun sir Nagsisi tayo doon. 150 yun sir. Yan. Thank you sir Huwag tayong bumomba. Bawal na Manila ang open pipe, maingay tambutso natin. Tuloy-tuloy lang hanggang mamatay. Sige. Oy, namatay na guys. Ito na yun. Ito na yung katapusan ng fuel consumption test natin. Patay na. Shutdown ang makina natin. 43.2. Wala na, hanggang dito na lang yung 1 litro natin. Malayo na rin guys. Malayo na. Patakbuhin pa natin konti. May natitira pa yan sa carb eh. Pero hirap na bumunot yung ano ko. Wala na masyadong masipsip na gas. Pero hanggang dyan na lang yan. Ramdam ko mamamatay-matay yung carb. Ito na yung huling hininga nung 1 litro natin. Ayan, wala na. Wala na talaga guys. Patay na. Wala na talaga. Ayan, naka-reserve na ako. Okay guys, ayun na ang ating fuel consumption test. So umabot tayo ng ayan, 43. Sige, umabot tayo ng 43 kilometers. Pagas lang tayo ng 1 litro. So yan guys, sa mga gusto mag 28, so yan ang idea kung gaano kalakas ang kumonsumo. Ayan. Ito pa tayong tropa. Nakablog ka? Tingnan
tinignan ko hanggang sa 1 litro ko eh. Ano? Tinignan ko hanggang sa 1 litro ko. Ah, di ka 43. pa nagpagas? Ngayon lang namatay. Ngayon na namatay. 43. Dito ka nagpagas? Hindi, kainta. Asa kita pa? 1 litro ko, kainta. Pakita. 43, ayan oh. Ayos ka. 43. Tipid, pre. So yun, dito na nagtatapos yung video natin, no guys. So ayun guys, so dito na nga natatapos yung video. So ulitin ko po, aware po ako na hindi po accurate yung testing na ginawa natin. So hindi naman po kasi kagaya ng mga modernong motor yung Sky Girl natin na meron pong mga digital na gauge. So hindi kagaya ng mga modern na ano ngayon motor, yung mga Yamaha, Aerox na meron silang kilometer per liter reading sa gauge po nila. So hindi po kasi siya ganun, kaya hindi tayo makakakuha din ng very accurate na reading dun sa consumption test natin. So ito lang po yung best na pwede kong gawin para mabigyan po kayo ng idea yung mga nagko-consider din na mag 28mm na carb. So hindi man po accurate to, at least yung video na to is mabigyan kayo ng idea kung hanggang ilang kilometro nga ba yung pwedeng takbuhin, yung possible na takbuhin ng 1 litro. So ayun po, maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta at nanonood, lalo yung mga laging nakaabang sa videos natin. Maraming salamat sa inyo. So kayo talaga yung dahilan kung bakit nagtutuloy-tuloy pa akong gumawa ng mga videos kasi lalo yan, yung mga katulad yan, yung mga nagtanong kung kamusta daw ba yung fuel consumption ng upgrade ko. So yun, para sa inyo to guys. Yun, maraming salamat sa inyo. Hanggang sa susunod ulit. Siyempre, kung natuwa ka sa video na to, huwag mo naman kalimutan i-like yung video na to. Tsaka siyempre, mag-subscribe ka na din dito sa aking channel. Tsaka kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo. Pipilitin natin sagutin yun sa abot ng makakaya natin. Paano? Ayun lang. Hanggang sa susunod ulit. Paalam sa inyo guys.